So, ayan. Hello, shout out everyone. At ang inyong tagapaglingkod ay Haggard. Ayan. So guys, ipapakita ko na po sa inyo lahat-lahat ng aking na-imbak or nakuha mula sa mga basura. Mula sa basura ng aking alaga. Yung alaga po ay 23 years old na siya. Ayan. 23, 22. Ang kalimutan. Ayan, 23 na siya. So, ito guys, ang aking lahat na nakulikta. Ayan. Mula sa basura ng aking alaga. So, ipapakita ko sa inyo. Ito, ayan, pwede siyang pag may pag may bisita kayo, yung parang ito, romantic, romantic. Ilalagay ito sa lamisa, ganyan. Tapos lalagyan siya dito ng kandila. Dito lalagyan siya ng kandila, guys. Ayan, Ayan. Tapos, may isa pa dito. Ayan. Pwede ito, guys, pang display. Ayan, ito. Small, medium. Ay, small, medium. Tapos, meron siya dito. Tadan! Diba, ang ganda niya. So, kailangan lang siyang linisin. Ayan. Kulang lang yan sa linis. Tapos, guys, ito pa. Ay, pauli ko na lang siguro ito. Mamaya na lang yan. Pakuli ko. Tsaka ito. Tapos itong box. May na rin siya. Ay, may plaster pa pala dito. Ito yung ginagamit ng alaga. Kung napaayos siya ng ilong, pang ano niya dito. Sa ilong. So, bakit ito nakuha? Hindi ko alam. Tapos itong box. Ito. Lagayan niya ito ng mga bag. So, patapon niya rin. Kasi may crack na siya, guys. Dito banda. Hindi siya actually crack. Hindi pala ito siya crack, guys. Ano pala ito? Sulat pala ito. Kala ko nabiyak. So, medyo madumi siya, guys, sa loob. Medyo madumi siya. So, ang gagawin ko, huhugasan ko ito. Kasi, maano to matanggal ito. Pero wag mo na yan. Tsaka na kasi paglalagyan ko pa ng ganito. Mga aning-aning ko kasi may box na ako dito. Puno na rin yan. So hindi na sila dyan kasya. Pag napadala ko na yan, tsaka ko ipapatayo yung empty box ko dito. Ayan. So dito tayo. Ito guys, napakita ko na ito sa inyo kung anong laman ito. So para makita nyo talaga siya ng bonggacious. Inalapit ko talaga siya sa inyo. Kasi nung time na yun na pinakita ko sa inyo nasa kusina ako, diba? So ganito siya guys. Ayan. Ganyan. Ayan. Ganyan siya guys. Ayan. Sobrang ganda niya. Ayan. Diba? Ang cute niya. Ayan. So, pinapakita ko ito ngayon sa inyo ulit. Ayan siya. Ayan. Lagay natin siya dito. Para hindi siya magulo guys. Tapos ito, kailangan lang to ng as in, hindi niya pa talaga ito na-open guys. Ang problema lang nito, tatanggalin ko dito. Hindi na ako marunong magbalik dito. As in guys, hindi pa niya nagagamit. Diba? Ang cute. So, balik natin dito. Magpapakinabangan talaga ito sa Pinas guys. So, gaya nito, matibay ito lagay ng mga bagluloy. So, tatabit siya dito kasi may ilalagay na ako dyan. Tapos siya guys, Dubai! Ayan ba to? Dubai nga, Dubai. Ayan. Tadaan. Diba? Saan ka? May mga glitters sa loob. So, kailangan ko nang balutin ito para hindi siya mabasag. Ito guys, yung sinasabi kong mas matibay pa to sa relasyon nyo. Lalagyan ko ito ng tawagang quintas jar. So, ito, ilalagay ko siya dito sa loob. Ayan. Tapos ito siya, tsaka ito. Para hindi sila i-input muna ito. Tapos isasik ko siya dito sa loob kaya may space siya. Para hindi sila magkahiwalay ba. Ayan, may forever sila guys. Ayan, so ilagay ko siya dyan. Tapos ito, ayan. Tingnan nyo naman ang tatak guys, Primarks. Primark. Tapos, ano ang sabi ko? Pwede ito siya pang display. Pwede pang display ito. Di ba tinabi? Pero kailangan ko siya ng something na itutusok dito. Tapos itutusok ko siya sa styrofoam, di ba? Parang tumayo siya. Ayan. Ang cute. So, parang hindi sila mahiwalay kasi maliliit sila. Dito ko sila ilagay sa bag. Tapos may cord dito. So, itatry ko ito sa sa aking mini fan. May mini fan ako kaso misplace ko kasi yung yung charger ko nun. Yan. Tapos ito po yung yung pamuna sa salamin. Sa sunglasses, ayan. So, labhan lang ito. Parang na. Ayan, so parang hindi siya mawala dito lang din muna to. Mga to. May maliliit sila Tapos ito, nung sinasabi ko pahantali sa cellphone kasi pag doon sa Pilipinas guys, pag doon sa amin, lahat ng cellphone doon sinasabit sa sanga ng kahoy, sa sa balayan ba, yun? Basta yung ng bahay, kung saan lang may signal sa mga bintana, ayan. So pantali sa cellphone. Lagay ko din dito sa pouch. Ayan. Tapos may remembrance ba? May pangalan ng alaga ko. Iman. Ayan, so ilalagay ko din siya dito. Tapos may something tik dito, may ribbon. Hindi ko alam kung para saan ito guys, pero maganda siya. Tingnan nyo guys, ang cute niya. Ito, lalong-lalo na ito guys. Diba? Ang cute niya. Parang siya.
May letter A pala dito, oh. May letter A. Tapos, ito naman may pangalan na, hindi ko mabasa, guys. Roses, ano ito? Peryes, ewan. Hindi ko mabasa. Tapos may ano, may cellphone number. Yung cellphone number ng alaga ko, nakalagay dito. Ayan. So, pwede ko na ito pakabit doon. Pang ano lang, pang display lang. Kasi may ano ako doon, may nabili akong divider doon sa ano sa amin. Yung ano na siya. Basta something cabinet siya sa ano, lagay ng mga pang display, tapos sa kabila din. Ganun din, tapos yung sa gitna TV, lagay na ng TV. Ayan. 'Di ba, marami akong gamit sa bahay ng nanay ko, pero wala akong bahay, pero okay na ganyan, doon naman yung mga anak ko sa kanya. So someday pag ano, luwag-luwag tayo, eh makabili din tayo ng sarili nating bahay. Ayan, so dito ko lang din siya ilagay. Para hindi siya makalat, guys. Ayan, dito ko lang ilagay ito. Ayan. Ito lang. Tapos ito siya, guys. Tutupi siya. Tingnan niyo. Hindi ko yung mukhang alaga ko. Pero parang ano na siya, masisira na siya, guys. Nag-ano na siya dito. Pero matibay pa siya lagi, guys. Ganyan siya. Hindi lang siya matupi, guys. Ganito lang. Hindi siya magkasya dito. So hanapin ko na paglagyan kung ano, pag-isipan kong iyon. Kasi dito yung ano ko, guys, habol ko. Remembrance ko lang naman sa kanya. Kay ang ganda niya. Ang ganda niya. So dyan lang muna siya. Ayan. So ito na, guys, dito na tayo sa exciting part. Ito muna. Papakita ko sa inyo. Dito tayo tapos. So first, meron din ako makita, oh. Pang display. Mahilig talaga ako sa mga ganito, guys. Yung pwede ko siyang display sa bahay, ganyan. Ayan, mga koleksyon ba. Ayan. Tapos mga sticker, oh. Yung pwedeng sulatan. So dyan lang siya. Tapos nakita ko tong mini book na to. May kasamang ballpen. Okay. Ano yun? Ayan, diba? Kakute lang kasi, guys. Alam niyo kung bakit kinuha ko ito, kasi nakukyutan ako sa notebook packet na to. Kasi, guys, oh, may star siya. Ay, vlog. Ayan, diba? May siya chick-chick pa siya dito. Siya ik-ik. Ayan. Pinag-effortan niya talaga, guys. Ewan ko ba dito sa kanya. Siguro upang sulatan ng numero. Char. Sulat ng numero. Ayan. Tapos, may mga, envelope. Ito yung mga ginagamit nila dito na, pag may ikakasal or may bagong panganak, nilalagyan nila ng pera, tapos ibibigay doon. Ayan. Or every, Ramadan, diba, sila, nagluluto-luto, pag malapit na matapos. Malapit na mag-Eid. So, din sila, nag-aambag-ambagan sa mga gastos. So, dito nila ito nilalagay. So, kinuha ko din ito kasi, may balak din ako. Someday, maraming pera yan. Tapos ito, guys, mahilig talaga ako dito. Simula nung, naglandi-landi ako. Char. Mahiligan ko ito, mahal nito sa atin, guys. Mahilig ako dito pang sulat-sulatan, ganun. As in. Tapos ito pa, guys, oh. Tadan! Ayan, di ba? Totyal. Pang wallet siya, guys, wallet. Tapos nakadikit talaga ito siya, guys, oh, yung flower. Di ba? So, pang totyal, pag punta ka ng tindahan, may pera ka dito. Ang laman nito 50 pesos. Tapos punta ka ng tindahan, bibili ka. Pabili nga ng suka. Suka, asin, tuyo, tsaka sibuyas, kamatis na rin, tsaka bawang. Tapos pagbukas mo, 50 pesos ang laman, guys. Tapos yun, bili ka ng suka, tuyo, tsaka mga lamas ba? Dito yung wallet mo. Kung social, bumili lang ng suka, mga lamas. Oh, ito yung wallet. Sosyalin. So, gagamitin ko ito social dito. Ayan. Yes, dyan ka lang. Tapos, dito siya, guys. May talaga ako nito, oh. Mga pang display ba sa bahay. Pwede siya madikit. Pwede siya madikit, guys. So, yan lang muna siya, kay may paglalagyan ako niyan mamaya. Tapos, guys, meron ako dito. Ayan. Salamin naman ito. Salamin, ayan. Tapos, ito siya, guys, oh. Ayan, di ba? Camera. Pero, guys, ang nito, ang makikita mo dito sa loob, mga siya, ng simbahan nila dito. Ayan, mga mosque, guys. Ayan. Ayan, ang gaganda kaya, guys. Ayan, pindot-pindutin na to, guys, oh. Ang dami mong makikita iba't ibang klase ng simbahan nila. Tapos meron din yung yung parang maraming tao dito na nagdadasal yata. So, oo, meron. Mga nagdadasal nga. So, hindi po talaga ito pwedeng laruan ng kahit na sino. Bawal. So, yung gagawin ko, display ko lang ito sa bahay. Ayan. Diba? Ganyan lang siya dun sa may dun sa may, tawag dito, sa divider namin. Ayan, para yung pagpasok ng pagpasok mo sa pintuan. Ito yung mga bubungad sa'yo. Char! Ayan, diba? Ang cute. Tapos, may pouch ako dito. Pouch na lang.
Tapos guys, di ba? Glitters Obsessed. Gaganda guys ng mga kulay. Hindi ko buksan. Ayan. Ayan siya guys, Tadan. May mga bawas na rin yung iba, pero yung iba, wala pa. Yung may bawas lang dito. 1, 2, 3, 4. Apat lang guys yung may bawas. 5. Ito lang may bawas guys, Isa. Ay, ito pa pala, isa. Pero konti-konti lang, parang tinry niya lang siguro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Tapos ito, 8 ang white. Meron pa pala dito. 9, 10. No, 10. Parang sinubukan niya lang. Tapos hindi siguro nagustuhan. Hindi na niya ginamit. Tapos ito guys, anong nag-graduate na ito yung alaga ko. Nitong ano lang, nitong buwan lang. Last week yata yun. Tapos may ballpen din ako dito. Ayan, may ballpen din siya lapis. Ito lapis. May salamin. Ayan. Ito guys, ito yung pinakita ko na. Pobre talaga ako dito. Ballpen pala siya guys. Ayan. Tapos ito keychain. Ayan. Keychain na letter E. So, bakit letter E? Hulaan nyo kung bakit letter E. Ayan. Tapos meron akong eraser. Tsaka meron akong kwintas. Ayan. So, para ito sa anak ko. So, ang mga kagaya nito mga bruloy guys, yun yung ilalagay ko dito sa ganitong box. Ayan. Matibay pa sa relasyon nyo. Tsaka itong isang klaseng box. Ito. Ayan. Ganito. Lagayan ito ng mga perfume pero matibay kasi. Di ba? Matibay yan. Mas matibay pa sa relasyon nyo guys. Ang ginahambal ko sa inyo. And, of course, may isang lapis. At, kakit nito guys, kandila siya. Ayan. Itlog. Aray. Mamanhid ang pa ako. Ito siya guys. Ayan. Candle. Ayan siya. Bear. Hindi siya masyado makita eh. Try mo dito. Ganyan niya. Thank you. Tapos, may ano siya kay sibit. Ano yung sibit niya yan? Ano nga yun sa anong sibit Ayan. Basta yan. Ayan. Tapos guys, meron pang borloloy pa dito. Bracelet. Yan siya. Ay parang sira na guys. Sira na nga siya guys. Sira na pala ito. Kailangan tong ano yan. Ayan. Ganyan na siya. Pero maano pa ito, matatanggal ito. Try lang natin. Para sa bata guys. Ayan, ganyan siya. So pwede ko din yan siya doon collection ba? Char. Isabit-sabit ko lang doon sa pwede pa yan. So ayan guys, ay meron pa pala. So ito guys, ayan, Philips. Ayun, Philips pang pang tutyal ito na ba? Pag may party ganyan lang. Pag ganyan. Char. Kasi guys, bongga. Tapos ito lang naman ang lagayan, di ba? Anong pwede mong ilagay dito? Pang lang, makeup para may pang retouch ka, di ba? Tapos ganyan na. Tutyal. Tutyal. Parang paresang kalaki sa braso ko guys. Sus mariusip. So, wag na kayo magpatampik-tampik pa guys. This is it. Pansit na talaga to guys. This is the last one na ipapakita ko sa inyo. Ayan, so ayan, basahin niyo na lang siya. Ako na basa. For dream use only, not designed for other activities. Golden Ghost property is 2,000. Tan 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 tan. Tadan! Wow! It's a beautiful day. I'm loving, believing. Ano ba yung lyrics ko? Hindi ko talagpat. Diba guys? Ang cute. Ang cute talaga. Ayan. Diba guys? Talagang marami pa kayong makukuhang magaganda sa basura ng mga amo nyo. Kaya sa mga OFW dyan na kagaya ko na sa bahay nagtatrabaho, pag may tinatapon yung mga amo nyo, guys, please lang, wag na wag nyo po munang itatapon agad-agad sa labas. Diba? Kung gusto ng amo nyo na itapon dun sa agad-agad sa labas, gusto niya makita doon na tinapon mo talaga sa labas guys. Ito lang diskarte. Itapon mo doon sa may basurahan. Huwag mong ihalo, igilid banda lang. Tapos kung may kasama ka sa bahay, utusan mo, nabantayan ka pag nakapasok ka na. Tsaka niya kukunin. Or ilagay mo muna diyan sa labas ng ng bahay, diyan sa labas ng pintuan lang. Tapos pag pag alis niya or pag nakatalikod na siya, guys, bitbitin niyo papunta sa kwarto. Lambatin ko muna. Kasi ang ganda guys, ang ganda. As in wala siyang dumi, wala siyang sira dito sa loob guys. As in maganda siya. Ipapakita ko sa inyo. Okay. So ipapakita ko sa inyo guys, Ito yung laman niya. Di ba? As in balat siya guys, sa loob talaga balat. As in balat siya. Di ba ang linis? Bongga guys, bongga. As in tibay. Matibay pa to sa relasyon niyo guys, guys, tibay pa talaga to sa relasyon guys. Ang lang dito, kasi ito siya guys, para may siya, may natuklap. Pero hindi naman siya halata eh. Kasi natural lang naman kasi siyempre magnet ito. Didikit talaga siya dito. So ganyan lang. Tapos ganyan, diba? So guys, so ayan, so may tumatawag na sa akin. So hanggang dito na lang po muna tayo guys. Okay. So thank you for watching. Bye.